Diyos sa to katiwala sa katotohan, sa bareta, sa pagtabang sa kapwa. Tamang oras, alas 10:10, oras sa Todgan NGCP. Mahal! Magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa daloy ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ang mga yan? Hello po, ako si Linoy. Tama si Nanay. Kahit ang konting pagsagi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari ng mag-apekto sa daloy ng kuryente. Gusto niyo bang mawalan ng kuryente? Aba ayaw! Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Upon katotohanan, the Church cannot and must not take upon herself the political battle to bring about the most just society possible. She cannot and must not replace the state, yet at the same time, she cannot and must not remain on the sidelines in the fight for justice. From Pope Benedict XVI. Yan po ang katotohanan. Uyan pang alas 11 news alert atod kan Mark Cafe yasin kan Kidney Care na magkakaresibin ng Certificate of Proclamation ang mga party list group na nanggana kan eleksyon alagad may pending disqualification case. Ina ang sinabi ni Commission on Election o COMELEC o COMELEC matapos nindang i-anunsyo alas 4 at siya na hapon ipoproklamar ang mga nangganang party list group. Sigon kay COMELEC Commissioner George Garcia, dahil nila tatawan ng Certificate of Proclamation kung ang diskwalifikasyon laban sa sarong nominado na party list alagad may proklamar naman ang organisasyon. Sigon digdi sabi na naman ninda pigaram ninda mga nangganang party list group na may nakapending na disqualification case. Yan ang pangalas 11 news alert atod kan Mark Cafe 5-in-1 + 1 coffee mix. Ang kaping tunay na may herbal at puro ang sangka pa sa Mark Cafe Suabe. Atod kan Kidney Care by UniHerb. Available na sa inyong mga suking drugstore. Ini si Susan Balane, Maraynaga. News alert. Ini ang Veritas Legaspi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Uya na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uya na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Okay mga tugang, marahay na aga, ngunyang pong aldaw na ninin Huwebes. Ako po ang sa inyong makairibahan si Professor Seth de Matera. Sa pangalan siyempre kan sa kuyang partner, ang sa tuyang regular hosting din na si Professor Edgar Barameda, nangunyan niya on sa sarong tour of duty. Siyempre sa pangalan ni kan Bicol University Extension Management Division, sa pamamayo ni kan Direktor, mabuot, masilansikan asin magayon na direktor kan BUEMD na daing pa po si Professor Rowena Weng Zoilo. Good morning ma'am.
asin sa iya pong mga mahiguson man na staff. Yan. Ngunya na episode na ini, garo ang sa tuyang makakaulay, asin nagtatao sa tuya ani na informasyon, asin mga kapaliwanagan. Iyo po mismo ang mga staff kang BUEMD. Yan, ang monitoring division. Yan si Ma'am Pamela Rojas, si Ma'am Beth Alfane, asin iba pang mga pamayo, asin na staff kang nasambit ng opisina mga tugang. Talaton niya to, na anytime malag po sindaligi sa tuyang programa, tangan sa tuyang makasabayan kung ano ang mga bagay-bagay, na sa tuyang pag-uurunan ngunyan na aldaw na ini nin Huwebes. Yan, kulibat ko pala, garo makakaigwanan ng face-to-face, na-graduation. Wow! Diyan sa Bicol University, ngunya na, okay. Mga itong niyaw na po ang sa tuyang magiging bisita, naku naman yung bisita, sa diring tao ini, kung baga, digdi po naman sa BUEMD, sa BU family. Siyempre pa gusto ko niya itong paabot ang kugilari pala ng pasasalamat ang Presidente kan Bicol University, si Dr. Arnulfo Noli Mascareñas, asin kabos na Vice Presidents po niya. Sige sir, pakilaog na po ang satuyang magiging bisita mo niyan. Mga tugang, sabi ko nga ni bakong bisita, sinta party po kan Bicol University mga tugang. Ayan. Okay. Sir, good morning po. Go ahead, sir. Good morning po, Sir Seth. As in, sa tuya po, mga nagdudangog digdi po sa Radio Veritas. Bali po kay bang po niyan si Miss Pamela Rojas. Siya po ang... Pamela Rojas. Pam. Iya po. Si Ma'am Pam, siya po ang head kan sa muyang section, yung technical review, evaluation, monitoring, and technical review, evaluation and monitoring section po. Okay. Ang extension management division. Okay. Sige. So, ang topic mo po niyan, ito pong monitoring and evaluation mechanism for BU extension program. Siguro po, tawan ko man muna po panahon ini pong sa mayang head para makapag-greetings kang mga nagdadangog po ngayon sa tuyang programa po. Sige sir, sige ma'am, go ahead po. Good morning. Ma'am Pam, yung audio mo po. Okay, sige, nag-adjust lang mga tugang. Ang parang tabi niya mo, ligdi sa programa, ligdi sa Radio Veritas, o yaw na. As in sa iba pang mga platforms, mga online, mga social media based platforms. Pati sa kuyan, sa DCTV, no, live kita. Ganyan pong aldaw nini. Okay. Kaya late na technical adjustment mga tugang. Oy, medyo maugmaan mga niya to mga empleyado niya to sa private sector, taga-rodi sa Bicol, nagluwas na ang order na madagdagan ang sa indang minimum wage, ng daily wage. Ayan, pero ayan, okay naman yan, good news na yan, kaysa sa dai lamang. Mga tugang pigala-talat niya to po ang sa tuyang mga pag-iribangon yan dyan sa hali po dyan sa BU Extension Management Division, lalo na po sa monitoring section. Tanganing magpaabot ng update kansen lang mga engagements sa nasambit ng opisina, mga tugang. Yan. Sige, talaton niya to. And dako lang mga developments niya to digdi sa Pilipinas. Siguro eventually ma-normalize na ang gawos lalo na ngunya na ang developments po baga mga tugang. Nakakaigwan na yung mga proclamations kan mga winners. Yan. And siguro maugma kita na ining elections na ini dahil masyadong nakaigwan ng dalakulang issues na involved. Ayan. Kasi bago nabanggit ko po mga tugang na kuyan,
for the first time, yan, after na nakaigwa kita ng pandemic, na makakaigwa po ng graduation and Bicol University. Di ko alam kung mababakakambyo ini, depende sa mga developments, pero as far as we speak now, basado po sa mga latest information na ipinaluwas po kan opisina kan presidente niya mo sa Bicol University, na makakaigwa na po nin face-to-face. Yan. Sige sir, ilago po diyan sa monitor. Talagang monitor ako. Face-to-face na graduation. Wow. After quite some time, alam nato na dahil po kita nakaigwa ng face-to-face graduation ceremonies after po na magkaigwa kita ng pandemya. Yaw na, sa linya, Giraray. Okay po, nagbabalik na po ang samuyang head ng Okay, sige. Trends. Yan na po si Ma'am Pam Rojas. Okay, good morning. Sorry for that technical glitch. Once again, good morning po to all our friends and partners in community development. Unang-una po, siguro let us greet our beloved President, Dr. Noli Mascarillas, the Bicol University, of course, our Vice Presidents, and especially our Vice President for Research, Development and Extension, Dr. Louis Amano, and of course our RDE centers, okay? And also, we would like to greet po yung ating mga EMD, technical staff and support and admin staff. Good morning po sa Gabos. Mga partners in development, faculty, non-teaching staff, our students, as in po sa, especially yung mga exemplars ng nag-attend kagabi, ano po yung exemplars ng Bicol University, RDE. Magandang umaga po sa ating lahat. Okay. Kung nawala mo dyan ni Ma'am Pam. Oh, wala. So, it is another segment of the programang Pangkauswagan at Pangkabuhayan radio program. Okay? So, featuring the different units and sections ng Extension Management Division. So, we are TREMS, Technical Review, Evaluation and Monitoring Section. So, meron po kaming ilang members, 3 kami po, and 1 field staff. So, ako po, si Pam Rojas, together with me po is Mr. Kenneth Nacional. Meron pa po kaming kasama si Sir Herms, Mr. Herminihil Dolizano, which nasa travel po ngayon. Kaya hindi po natin siya makakasama. And of course, our field staff, si Mr. Noel Viton. So, yan po ang minakumpwesto po kan sa muyang unit, section, TREMS, Sir Seth. Okay, thank you very much, Ma'am. Ma'am, ano po ang mga ang special feature niya tungkol yan sa segment na ini na naghali po dyan sa indong section or sa indong division sa BUEMD? Opo. Okay, sir, thank you. Yung M&E po, monitoring and evaluation, we would like to share, especially the BU extension implementers po, as one of the aspect that we are to give importance to. Kasi, as we all know po, with the trainings conducted, yung mga programs and projects na implemented university, next po is looking into yung nangyari after the training or ano yung nangyari after the implementation of the program. Siguro po before we proceed, let me give a brief background of yung unit po natin, yung TREMS, which before po, ito po ay DARU, the Development and Action Research Unit of the Extension Management Division. So through the recommendations sa ISO natin, sa mga accreditations po, there was a recommendation na to give emphasis to the monitoring and evaluation of this development action research activity. So actually po, development and action research pa rin po yung
team that monitor or pinofocus natin, but we would like to put in place po yung review, evaluation, and monitoring sa mga activities po na ini-implement natin. As we all know, di ba po yung university as a government agency, especially BU as a SUP, State University and College po. Meron tayong yung mandated functions, instruction, research, and extension, of which tayo po sa EMD extension, we are mandated po to implement or function yung extension po. So sa extension po, we have these trainings, we have establishment of demo projects, ganyang activities po. So monitoring and evaluation po is really one of the important aspects po na ginagawa natin. So siguro po, as kahapon, very timely din po itong schedule natin today because last night we had our exemplar awards. Ano po? Yung exemplar awards, we recognize yung best extension implementers, best extension programs. So ina-award natin, recognize natin. And very crucial and very instrumental po dito yung monitoring and evaluation because dito po natin tinitingnan or ini-evaluating nasa-select natin who from the colleges, programs and projects kumbaga nag-fit doon sa criteria. Meron tayo criteria. Siguro bigyan ko si Sir Kenneth ng chance to say something about yung sa TREMS din. Sige po, go ahead po, Sir Kenneth. Okay. So yan mga tugang No audio. Okay. Okay, dito po sa TREMS, nag-conduct po kami ng monitoring activities. First and foremost po yung pag-conduct namin ng extension project leaders meeting. Ito po yung mga project leaders or representative ng mga projects, extension projects, ay in-invite po namin para mag-present ng kanilang updates or progress ng ginawa nilang extension intervention sa community. Okay. Another one po, yung second level ng, yun po, yung una is via meeting lang po yun sa office ng director or dito po sa extension. Yung second po is yung field validation. Of course po, yung mga na-report nila during the meeting, kailangan po namin yung i-validate kung present po doon sa kanilang mga project areas. And then, during the field validation po, may sinusundan po kaming, may ginagamit po kaming tools para sa monitoring. Ito po ay consist ng different criteria, yung sabi po ni Ma'am Pam. And tinitingnan din po dito yung outcomes na nagawa ng extension projects. For example po, yung regarding sa training, for example, nagkaroon ng training sa pagluluto or sa farming. Hindi naman po porque nagkaroon ng trainings, hanggang doon na lang po. Or nagsabi sila na may natutunan, hanggang doon na lang po. Of course, tinitingnan po namin yung outcomes. For example, nakapag benta sila ng maraming niluto nila na for example puto or naging maganda na po yung ani ng kanilang farms in the case of agriculture. So ano po yung ginagamit namin dyan ng mga tools? Yun pong isang tools na ginagamit namin ay i-compute po yung kanilang return on investment kasi po nakalink naman po yun opo, ROI po, Sir Seth. Nakalink naman po yun sa isang targets ng ating university sa SUP leveling na yung number of adapters na generate ng mga colleges. Isa po yun sa indicators
para magkaroon tayo ng accreditation as SUC Level 5. Mm-mm. Aside from that, yung ibang intervention naman po na related sa technology demonstration, tinitingnan na din po namin yung internal rate of return ng kanilang negosyo. Mm-mm. So far po sa ngayon, may mga ongoing tayong technology demonstration projects sa community. Marami po yan na mga projects, for example, yung sa Gubat Campus, meron silang Ginger, minsan siguro po nag-guest speaker Yes, dito oo. sa si Ma'am Rose. Yes. And then aside from that po, kung titingnan pa rin natin yung Gubat Campus, may mga nagsisimula pa din po silang techno demo projects na minomonitor namin. For example, yung rail production sa Bulusan po ata yun. Maganda rin yung result ng kanilang projects initially based sa monitoring and evaluation na ginawa namin kasi nag-focus muna sila doon sa pag-develop ng grupo, yung association, Mm-mm. para magtulong-tulong doon sa production. And then, naging maganda rin po yung strategy nila doon. Bali po, kinikwento ko na yung result ng aming monitoring Okay. na ginagawa. Maganda po yung ginawa nilang intervention kasi yung grupo na rin po yung nagtulong-tulong para simula sila ng maliit na kapital na gagamitin doon sa kanilang proyekto. Ibang technology demonstration project naman po, kung titingnan natin yung Bicol University College of Agriculture and Forestry, sa community pa rin po. Dati mayroon tayong mga successful na project. Successful pa rin po naman siya ngayon. Yung CFB project ni Sir Payonga, may mga adapters po tayo doon. Continuously nagkakandak ng soil conservation farming technology sa lugar nila. And isa din po yung project na napuntahan namin, yung farm tourism sa Barangay Antique, Ligao City. Successful na rin po yung farmers na naging participant ng project kasi kung matatandaan po natin na medyo nagiging sikat siya ngayon sa Facebook, yung Paayahan sa Bulod. Agritourism po siya ang konsepto niya. At the same time, nag-earn na po siya ng income kasi yung entrance fee doon sa farm niya, nagsusolicit siya. May mga nabebenta po siya na vegetables and ornamentals. Ang maganda po doon ay yung output po siya ng isang extension. Bali po kasi research and extension project yun funded by I think CHED pa dati. Ang nag-initiate po ng project ay si Ma'am Julieta Gonzalez. Ma'am Yoyot. Yan, si Ma'am Yoyot po. Ang isa po doon sa nagsimula yung project sa pag-implement ng mga ilang research activities. Ang isa po sa nakwento ng mga na-interview namin, yung pagkaroon daw ng assessment ng kanilang biodiversity. Tinignan po doon yung mga plant and animal species na nabubuhay sa lugar. And then, ginawan po siya ng parang tarpaulin, mga documentation po para may showcase sa mga bumibisita sa lugar nila. And then po, siguro po, last time, nasa guest speaker din po ninyo si Sir Piñol, Sir Alfonso Piñol. So, yung project naman po niya ay naging outstanding extension project ng 2019 po ata. And naging part din po kami ng monitoring and evaluation ng project niya. Isa po sa kagandahan ng project niya, yung ginawang extension intervention ay nag-materialize talaga yung kung ano yung mga nasa objectives ng kanyang sinabit na proposal. Bali yung mga PDLs doon na tinulungan nila, natuto talaga ng yung pag-come up ng isang design ng produkto, and then namamarket nila through parang third party na enterprise.
nasusustain yung marketing ng produkto. Kasi nga, di ba, PDL sila, hindi sila makalabas. So, yun yung naging way ng pag-dispose nila ng product. And isang outcomes na nakita namin doon, yung mga nakakulong, instead na wala silang kabuhayan, nagkaroon silang kabuhayan at yung mga immediate family nila na dumadalaw sa project sa SELDA, nakakapagbigay sila ng income ng pera, ng panggastos. So yun po yung sharing ko ng monitoring and evaluation na ginagawa po namin sa trends. Okay, thank you, Sir Kenneth, for and to add additional information po about sa na-share ni Sir Kenneth is yung EPLM po na mini-mention niya, yung Extension Project Leaders Meeting, EPLM, isa po sa mga activities na ginagawa or kinakonduct ng trans section. So sa EPLM, we provide yung monitoring and evaluation as one of the tools po na ginagamit natin. Siguro po, Sir Seth, magtatanong kayo, ano po yung mga tools na ginagamit for the monitoring and evaluation? So, syempre po, nandiyan po yung verbal communication. Very important. It's a very basic na communication ginagamit natin. Very readily available. Pero syempre, hindi po siya pwedeng verbal lang. So we need to translate that into written or reports. Ano po? So we make use of reports, which is an essential part of the program para po nado-document po natin si progress po ng mga programs and projects na activities undertaken, yung inputs, yung financial, the material resources, etc. na have to be accounted for. Which can only be effective pagka nado-document natin, nakaka-capture natin, and of course, na isa-submit natin to the right people and at the right time. That's why po, we have regular collection of reports, yung monitoring reports po, kaya yung mga colleges, so all know po, in Bicol University, meron tayong monthly reports, narrative quarterly reports. So we require po our implementers po to regularly submit po kasi this will be our basis po. And of course po, ito pong EPLM falls under the third tool po na ginagamit, utilize natin sa meetings. Under meetings po, as one of the tools, yung EPLM, we conduct quarterly EPLM. So ito po para sa mga ongoing projects and programs. So, we convene po yung ating mga proponents, project implementers, para pag-usapan po what has been done, what needs to be done, ano yung mga concerns or challenges na na-encounter natin in the field along the implementation of our programs and projects. So, that's po for the EPLM. And of course po, yung notes taking or yung diary notes na ginagawa natin as one of the tools po. That's why we have, and thank you for this opportunity po, na we would like to emphasize na BUEMT has several extension forms na ginagamit natin in monitoring. So one of which is that, like for the training, pag nag-training tayo, immediately after the training, we conduct po yung training evaluation. So, meron po tayo TMD Form 8. Ano po? So, we conduct training evaluation. Then, hindi po nagtatapos doon. As mentioned a while back, we would like to strengthen po the assessment of our programs and projects or activities na hindi lang po nagtatapos doon. Pag naka-training na tapos na, so, meron pa po tayong post-training evaluation. So, this is undertaken after 6 months ng training implementation. So, dito po tinitingnan natin kung, like example, ano yung natutunan? Ano yung mga skills
or knowledge na na-learn from the specific training or activities. Tapos inaalam din po natin, to this form, meron tayo dito paano nila in-apply. Yes. Nakatulong ba sila sa report preparation? So depende po sa clientele. Ano po? So sa actual implementation ba ng work, or example, kung sa barangay, LGU, or BHWs for example, nakatulong ba siya? Na-apply ba nila ito sa pagiging BHW nila, BNS, etc.? Nagamit ba nila yung knowledge and skills na na-gain nila from the training as being a resource person? Resource person din ba sila sa kanilang constituents? Or nag-engage sila? So na-mention ni Sir Kenneth kanina, we monitor also yung mga adapters natin sa community. Kasi nga, after the training, so binabalikan natin, we look back doon sa mga participants natin. Not only that, hindi lang po ito for the consumption of VU extension, but as requirement po sa SUC leveling, sa ISO, sa ISA, and other institutions po na nagre-require ng report natin sa ISO. Yes po, sir. Nagre-require sa atin ng mga data na ganito. So, sino sa kanila yung nag-adapt? In-adapt nila yung technology na na-learn nila, na senior sa kanila. Kung na-apply nila yon, nag-engage ba sila into business? Pag nag-engage sila into business, dito na naman papasok yung another monitoring natin. Did it help generate income for the family? So, meron na naman tayong another form po, yung ROI, return on investment. So, tinitingnan natin. So, very important din po dito, yung baseline. Kaya, before the start ng every activity, mas maganda po, we recommend po na magkaroon tayo ng baseline para po meron tayo na as a means or a basis po to determine kung yung target na achieve natin or paano nakatulong ito, yung magnitude ng yung effect nito, yung paano to nakatulong, gaano kalawak yung yung benefit dito sa respondent or sa participant, beneficiary natin. So, na-transfer nila sa iba, transfer of technology, transfer of knowledge and skills to other members of the community. So, hindi lang tayo nag-focus doon sa mga participants or beneficiaries directly na nag-attend doon sa training. So, we look also into na-transfer ba nila ito? Tapos, anong mga activities ang ginawa nila in transferring the knowledge or the skills? Nag-ano ba sila? Nag-produce sila ng print materials, broadcast, like ganitong ginagawa natin. Sometimes, di ba, sir, we recommend our guests na can already share yung knowledge or yung na-learn nila or na-gain nila na skills na i-share po to the radio. Kaya, re-echo to the other community residents. Di ba sila na mismo yung nagpakonduct ng mga small meetings, small gatherings sa kanilang mga barangay. And also, yung isa pa na tinitingnan sa atin, yung establishment of demonstration farms or demonstration projects. Di ba, sir? Yes po. So, tinitingnan din po yun natin. So, these are some of the things po na minomonitor and in-evaluate po ng the trend section. So, yun po ang mga things na tinitingnan natin through the the section. So, we have forms. So, Form 8 for the training evaluation. The Form 11 for the post-training, yun after the training na 6 months after. And of course, for the programs and projects. So, these are big activities na yung duration niya medyo not only for 1 day or several days, kundi from 6 months to 3 years, ganyan. So we also have another form, yung Form 18, which is the Extension Project Monitoring and Evaluation Form. Kung saan, tinitingnan natin po yung
mga components o based doon sa proposal na sinubmit nila. Kasi sila na naman din po yung nagsaset ng mga objectives, ano yung goal ng project, ano ba yung kailangang ma-achieve, up to what time, sino-sino mga participants. So, those are the things po na tinitingnan natin. Are the target participants, target participants reach, di ba po? So, mga ganyan. Yung resources ba, enough, na-utilize doon sa sa project, ganyan po. So about naman sa EPLM Extension Project Leaders Meeting, one of the objectives po doon is to document, of course, the extension activity. So through this regular meeting na kinakonduct natin, na-document natin ano yung mga milestones po sa sa project implementation, na-update natin yung mga reports, projects based on the indicators. Ano po yung mga indicators? Ano ba yung kailangan? Number of participants, train, ilan? Kasi, di ba po, we have this several KPIs na kailangan natin ma-meet. Ano po, may target tayo. Number of trainings, 1. Number of persons trained, 2. Meron din tayong IEC materials produce, di ba po? Produced and disseminated. So, minomonitor din po natin, hindi lang na-produce but na-disseminate siya. Kanino, sino-sino yung mga na-distribute natin ito. Then, number of adapters. Sino yung mga nag-adapt ng technology or ng mga pinatrain natin? Sino yung mga nag-apply na dito sa kanilang barangay, sa kanilang buhay, di ba po? And then, the ROI, of course. Ano ba? Nag-generate pa ito ng income. Yan. And then, not only that, tinitingnan din natin po yung linkages na na-build. Yung partnerships, di ba po? Yung like, the LGUs, government organization, other government organizations, na which might or nag-provide ng additional funding support. So not only po funding support, it can be in the form of some material resources na pwede nila. Like example, yung pag-provide ng venue sa counterpart of from the partner agencies. So those are the things po na tinitingnan natin. And of course, we conduct project visits. So na-mention ni Sir Kenneth kanina, nag-project visit tayo. So in doing conducting the project visit, basis namin is the report, of course, yung mga reports submitted to the office. So sa pag-visit po natin sa community, normally po hindi po namin pinapaalam sa proponent or yung colleges kasi sorpresa? Makikita talaga natin na kung ano talagang ginagawa mo. Ano talaga, naabutan. Kasi pagka pinaalam mo na, next week, we're going to Pulangi, ganyan. Siyempre, na nila yung... Linisan na muna natin dito, ganyan. Opo, hindi na magiging, kumbaga, normal yung nila. Kasi maaabutan. Like doon, talagang hinahanap at talaga namin. Saan yung barangay ganito? Tatanong kami, anong sitio ganito, anong ganito. So may padami kaming very rich ang kukuha namin na information which are, kumbaga, from the report na sinasabit, hindi lang doon, kumbaga, nagiging cumulative po si mga data na nakukuha namin because of yung field visitation. Okay po, so mga ganyan. So yan ang mga things na kinukuha natin, gathering the techno-demo adapters, ilan ba yung kumbaga yung gumaya, halimbawa nagtatanim na or nagpo-produce na halimbawa yung cassava, kasi mayroon tayong cassava production project. So ilan na sa kanila yung adapt na rin na nagtatanim na nagpo-produce na rin ng cassava. So through monitoring and evaluation, nakaka-capture din natin. So during our field visit, nakaka-capture din natin yung mga things po na like, merong need pala na not only sa production yung assistance na binibigay natin, but also we should look into like the marketing, paano sila malilink sa paano nila
ma-market yung kanilang produkto. So, yung mga ganun po, sir. Ma'am, gusto ko lang Yes, po sir? itanong kasi sa kwento mo ang haba-haba. Sa kwento mo pa lang, ma'am, parang nakikita ko na yung sobrang pagod, sobrang dedikasyon sa ginagawa natin. Kasi for your information po, baka hindi nyo lang alam, bago po ako lumipat sa teaching, sa extension po ako, ma'am. Ako po yung media production specialist dyan for 8 months, noong Yes. 2002, no? Yes. In fact, Opo. nalala ko, every early in the morning, every Saturday, mga 2 a.m., I have to travel papuntang Naga City, ma'am, para mag-host Opo, ng sir. programa natin doon, yung University on Air, no? On the air. Pero talagang very rewarding naman kasi nga, pag nagkikwento tayo, sabi ko, kung gusto niyo nang makatuto ng ganitong mga klase ng technology, pag-preserve ng saging, ng prutas, meron lang yun, ganun. So, ang daming nagre-request. And then, alam niyo ba ang naging hindi ko alam kung mali kung sasabihin kung tama o medyo joke lang ito. Ang naging outcome nun, ma'am, ang dami lang doon nagdadala ng prutas sa akin doon sa istasyon. Oo, totoo yan, Oo, sir. pasasalamat nila dahil natuto sila nung skills na yon. Pero ma'am, gusto ko Yes. lang itanong po, ano usual ang pinakang malalaking challenges na kinakaharap po ninyo dyan sa monitoring, no? Sa evaluation and monitoring division. Owing to the fact na grabe po talaga ang activities ang engagement ninyo sa inyong division, ma'am, sa inyong section. Sir. Siguro po yung challenges, marami ang challenges, actually. Pero sabi nga natin, yung very important yung talagang you have the heart for, Yes, oo. kumbaga, sa what you are doing. Kasi, Mm-mm. kumbaga, if you really love what you do, hindi ka makakaramdam ng pagod. Yes, opo. So yan. So yung passion, kumbaga, talaga very important. Mm-mm. So challenges po, syempre, nandyan po yung pag-manage ng time. Yes. Kasi syempre nandyan po yung schedule. Kailan kayo Mm. pupunta sa community, mag-field visit, mag-field validation, when to conduct the EPLM, the quarterly meeting. Tapos nandyan pa rin yung nagre-review ka ng mga proposals na sinusubmit po. So you have to look into number one dyan yung, syempre yung yung mga priorities na tinitingnan natin. Like, na-capture ba ni proponent sa proposal yung SDGs, tinitingnan niya natin, yung BU trust, at priorities, yung medium term development, mga ganyan po. And then, of course, tinitingnan po natin yung, kumbaga, yung paano nag-come up yung project, yung, kumbaga, yung rational niya, paano niya ni-respond, paano siya nag-come up na, ito yung gagawin na activity. So, inaano po natin, tinicheck natin yun talaga. And then, of course, yung isa sa mga challenges is that sometimes yun nga, nakikita natin yung mga, yung problem po sa pag-establish ng baseline. Kasi paano mo makikita, paano natin ma-determine kung may growth or may development na bring up yung intervention natin kung wala tayong baseline. So, one of the challenges po sa implementation. Pero ma'am Pam, Sir Kenneth, ang ang sulit naman nito, para bang yung sukli nito, para bang pag nakikita nating successful yung ating extension, parang nakakagaan ng loob, ma'am. Yes, Opo. opo yan, sir. Pag once na nakita mo na po, like, pag na Mo ito na hindi lang trabaho, kundi kasi gusto mo talagang gawin, you have the heart to do it. So yun, nawawala ang pagod natin. Kasi alam niyo, ako, marami na ring instances na nakakasabay ako sa mga ganyang activities noon. Nakakatuwa talaga na yung knowledge transfer. Kaya lang ngayon nga, nung panahon namin, parang output lang tinitingnan. Ngayon, sa inyong time, ma'am, we go beyond that, far beyond that. Outcomes na ang tinitingnan natin, ma'am. Hindi na lang yung ilan yung nag-attend ng training, anong skills ang tinransfer, kundi after na-transfer yung skill, sino nag-adapt, anong nangyari sa adapter, gumanda ba ang kanyang buhay, mga ganun, masyadong maganda sa pakiramdam, mga ganung napakaganda sitwasyon. sa pakiramdam. Opo. And of course po, sir, bago po natin makalimutan po, so this activity, itong functions na
piniperform ng CREMS po is, kumbaga, in partnership with other units po ng OBPRDE, like the CPSD, the Policies Development Unit ng university, wherein yung impact evaluation po, impact evaluation kasi as we mentioned a while back, na hindi lang tayo nagtatapos paka-implement, tapos na, but we look into after 3 years, or 2 years, or 3 years, pag implement na yung project or program, we see to it po na makita yung malagang impact. And sa ngayon po, the impact assessment of the projects implemented are now in place po with the support po ng ating CPSD, the Center for Policy Studies, headed by Professor Elmer Lorenzana, sa pagconduct po ng impact assessment. So, Sa CBEM dito siya, ma'am. po, ang impact assessment, sir, is being undertaken po ng mga evaluators na hindi siya part ng project or ng program. So, may mga, kumbaga, it's a research undertaking basically po. So in partnership with, collaboration with CPSD. And of course, po, yung i-mention ko rin po na we are working closely with the PKMD, publication, Knowledge Knowledge Management Division. Knowledge Management Division, headed by Sir Benedict Balilo. Balilo, apo. So, sila naman po, we work together with the PKMD in identifying po the best extension, evaluate ng best implementer. So, meron tayong mga criteria. So, yun po. We work closely with that unit po. Opo. Ma'am, kung titingnan natin ngayon ang setup natin sa BU, maraming sections na talagang kinumpleto na yung ano po, di ba? Yung chain na daan dito pupunta. So marami na tayong parang masyado nang naayos yung sistema natin dito. Talagang yung implementation na lang ng bawat ng mga functions na nakaatang dun sa bawat section or bawat division. So far naman nakikita natin, ma'am, na talagang mayroong positive result, no? Although matrabaho lang, admittedly, matrabaho, pero opo, pag nakikita na natin yung prutas ng ating trabaho, medyo bumabawi tayo dito. So, ganun po. And also, sir, we'd like to take this opportunity po and acknowledge po yung ating partners, collaborators po, implementing our extension programs and projects na kumbaga, although po challenges, mahirap talaga. But, yun nga, lahat ng units, lahat tayo are very crucial po, essential in the accomplishment of our yung mga tasks natin. Because sabi nga po, yung isang sikat po na American judge po, female, first American female judge, Sandra Day O'Connor, we don't accomplish anything in this world alone. And whatever happens is the result of the whole tapestry of one's life and the weavings of the individual threads from one to another that creates something. So yun po, talagang instructor 1 ka dyan, teaching ka, faculty, we all have, kumbaga, our role po para po mabuo natin itong endeavor na ginagawa natin. So we all play a very important part. So yun po na, and also would like to emphasize po yung monitoring and evaluation when done correctly po at the right time and place. Ito po yung in-emphasize natin na siguro po yung iba nakukulitan po from time to time pag nakikita natin nagkasarabatan baga sir sa luwas. Hindi ko mampiga kumusta kung uno sa report
di pa kaya ako nagtatarama. Sabi, ay ngayon, di pa kaya ako nakagito. Oh. Ano kaya. So, parang ganun ba yun, sir? Pero talagang, kumbaga, very important po talaga siya na aspect para ma-ensure yung success kasi ng ating implement ng mga projects na ini-implement natin. And also, yung knowledge na we have to emphasize na every project is unique. So kaya po, di ba po yung mga proponents, yung mga projects natin, pinopropose from different colleges. Yes. Colleges have the expertise po. Mas alam nila yon. Kaya po, sa kanila po na talaga mag-emanate po yung monitoring and evaluation mechanism. Kasi mas alam nila kung paano. Kumbaga, andito lang kami po to guide, kumbaga, to assist them para paano ito kumbaga, to put in place, kumbaga. Pero nandan pa rin po sa kanila yung pinaka main na kumbaga pinaka main ingredient doon sa gagawin na activity. Opo. So it is really recommended po na maganda po yung opportunity na natin, na i-share natin, na emphasize natin yung aspects ng monitoring and evaluation. To emphasize po or to encourage po every extension implementer on the use of the tools po or itong forms na meron tayo sa EMD, use it often and correctly po para nandiyan na po kasi naka-line up para pag dun sa monitoring and evaluation na kinakonduct natin, madali na lang po, nandun na lang, tinitingnan na lang, sinacheck na lang. Kumbaga, yun na yung nagpo-provide ng checklist para sa atin. Opo. Yes, ma'am. Actually, ma'am, ubos na pa ang oras natin, mamaalam na tayo. Pero ma'am, gusto ko lang idagdag lang konti na naalala ko pag nakakausap namin si President Noli, sabi niya, hindi pwede na ngayon ang rural research, hindi na ngayon pwede ang uro extension. Dapat yung talagang totoo talaga, the real thing. At nakikita natin yun ang ating ginagawa ngayon, ma'am. Ma'am, sir, wala na po talaga tayong oras, but meron pa kayong ilang saglit para po magkano ng ating parting message para po sa episode natin ngayong araw nito ng Webes. Please go ahead po. Okay. Sa mga karibahan po sa Bicol University, mga faculty ng teaching, and of course po sa mga estudyante, and of course, especially siguro yung mga participant ng aming mga extension projects. Or patuloy lang po tayo magtangkilik ng mga interventions na binibigay sa atin ng Bicol University. Kami po ay nagtatrabaho po base po sa mandates na binabagawa sa amin, and of course hindi po kami mapapagod, yun nga kaninang napag-usapan na mag-conduct ng monitoring and evaluation kasi po nagkakaroon kami ng maraming knowledge para po i-share din yon sa ibang gusto magkaroon din ng extension project proposal. Dinalagay po naman yun sa mga comments, yung mga best practices na nakuha namin sa ibang projects, nilalagay po yun dun sa review ng mga proposal para po magaya rin nila or ma-improve din yung implementation ng projects nila. Okay. Yun na lang po siguro si Ma'am Pam na po. Yes, Ma'am Pam, go Siguro ahead. po, siyempre po, we would like to thank lahat ng mga colleges for yung mga mahiguson po talaga ang ating mga faculty in submitting and proposing po mga activities, mga trainings and projects. So, saludo po kami sa Indo sa itong kahigusan, na mag-submit po minsan yung iba nga ni nadadangugin na parang nagabalik-balik yung proposal, pero now na meron na tayong internet, so pwede na natin fast track na natin yung review of proposals na pwede na natin i-submit through email, even through messenger nga din po. Immediately na i-share po na sa committee po na mag-review kainin, mas napapadali po. So sana po, magluya ang buod, syempre po, medyo nakul ang mga proposals na naglalaog. Like for example, in a year, meron tayo an average of 113 proposals na nare-receive natin. So imagine po, in one day,
kumbaga naka-line up naman po siya. So medyo matagal lang talagang i-review yung mga projects or programs. Pero pag mga trainings naman po, mabilis naman po siya na-review within a day, na i-endorse po naman agad siya. So yun lang po. Little more patience and of course yung talagang yung passion pag po, kinigibo natin, ipagpatuloy po. Thank you very much. Okay, thank you very much po sa indong duwa, ma'am, sir. Sa ngunyang po aldaw na ininin Huwebes sa pagsabay sa satuyang programa. Hali po dyan naman sa Extension Management Division. Yan, mga tugang. So, dakol na inputs na naman kita. So, sa pagngaran kan sa kuyang partner digdi si Edgar Barameda, ako po naman si Seth De Matera. Salamat po kan sa indong pagantabay. Marayon na udto sa indong gabawas. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Huwebes. Tigdisa na sa Radyo Veritas Legazpi.